O karon mga kasiaw, may buntag kanyang tanan. Ug naa na po ko diri sa balay ni Papi Words. Oh. Nya. Wa gihapon ni kay bolo mga kasiaw nga mo ani ko. Yang may tulangha ko anay maningala gi sa nganong naa ko. Mumugo ni ako ang suod kayong amigo God. Oh. Masyado, tanawa. Basta mga bata-bata magatimplag kape. Na ako bata-bata oh. Sikat kay secure miners. Magatimpla og kape pra mo ang duha. Wala po ko ga inabusar biya. Ayaw mong kabalaka kay gibutangan ako pakadaghang bitsin. Ganahan kay kumutimpla na akong pangbutangan bitsin. Gibit sinon man tali mga kasiyaw. Iga na imega kamang-kamang ni. Og ay social pra man bisag magic sarap. Alay, ano kita sir? Lagi, ang kape lagi to. Sige lang, matay istorya. Sige, istorya. Suklam kaya na itong baka yung buntag yan sa sarong busing probinsya Rosyaw. Anak na po, wala ka panagang. Pero wala mo ito gibuhat na. Ano yan mga kasiyaw? Jim panagsa. Ano na ba? Tanawa, murag ko si Vin Diesel oh. Ha? Grabe ka. Oh, gila liman ka na. Oh. Oh. Karon mga kasiyaw, mga pisa may mga kasiyaw kay maikog ko ani mga kasiyaw. Ako sa bisita, dili just siya. Katimpla pa intaw kape. Kung ikaw kung katimplaw lang ikaw may bisita. Oh, May kato po ko sa inyo. ako yung magatimpla gyud. Kalot na kung likod. Usa ka kilo naging bitsin og asin ako ibutang. Ako kabalos di ka naka. Wala yung di nagipukumuato laban sa iyo. Matay ka balos. Gabol. Okay. Ako sayo kayo na iarhe. Kanang mga hat nga mga tao manggo sa yung buntag mga pigya na Mga pigi na inanay na painit ba. Oh. lasap ang aroma. Ug karon nga kasiyaw, Digan mahitabo og puros ng istorya walay kaon-kaon mga buhang mamihane sige mig istorya goy kaon. So karon among suda is pangloki lang kinilaw. kinilaw. Mga kalan og mga kuan ba? Muna yung Singalan plano ng yung isda mga asin. pinubre nga kaon na mo mga kasiyaw. Sa yung buntag, Tamban tuloy. Mga babs, mga on sa mga Ganda. paps. O sa maula man gud ta mo kaon kay ako suklaman ito sa iyong buntag pero maulaw man siya di. Siyempre bisita, mate. mga on na Mate, ginagawa. yun na. Kung panalanginan sa namong gamay ang pagkaon, Lagi. salamat kayo sa kasi para ano nga mo ang pamahaw. Kung panalangin po daw, kaya na igabidyo, manalangin po kung may buhanga. Pagkaon karon sa mga tubangan nga maghatag igong kabasko sa among panglawas. Maiko po ka magdakdak. Padayon mi sa mo ang tumutuyo sa mo ang pag panikay-sikay matag-adlaw sa among pamilya. Kaya among pangalan palagi Kristo ang among Ginoo. Amen. May ni dapiton og naibitaw mga bulo birthday kay may man kay mga istorya nga puro panalanginan sa mga adlaw tinguha sa among kinabuhi. Mao bigiro yung mga kinisgunton ang mga babs. Naatay problema o wala tay laing masampit. Ang taas na gyud labang mapigahon. Sandi kita niya. Mawad-an na ka. Mawad-an na ka tanag kauban sa imong kinabuhi pero ang Ginoo di ginubiya. Di ginaubiya na agi na siya kanunay. Imunay gagabay na to. Imunay ato ang amahan. Ug karon mga on sa me. Okay. Okay na. Isa man ka. Si kuan mo sayo ba? Kato? Munigi og suklam pero sinat-ana. Tulo diet big ko. Nga unsa nangyari? Wa man ko pumilain kung na-content mga kasiyaw, mga kapaps, nang Uban na naman mga video naman pumidire. Kinilaw. Ay mo kuno kanang magkilo, may nang bigto ba? Pero to ba? May no. Ito na yung kaya pula. Ang lamig ko lang mag-inom. Ang Kinilaw, tuba mo yun. mag-inom, magtubak ko no. Yung mga to sa dagat, tuba mo ng dado. Hindi man pwede yung tanduay. Kaya Ang mamungkag. hilis. Okay rin tandoy, basta rin tawag lumayaga. Dondoy, tawag lumayaga mga nukos. Dali mo bukad na. Ang kuna. Tunsis, pagka-vlogger na. Patakaban. Lumayagag mo kos na. Sa pwede doon.
Apa? Silang mama. Silang mama si papa ay sigluhan lagi na kay mga lovers in Paris manggon. So kaya kung bisita, Dungan po me. ako sa minsabihan kay hindi gid yung tanan ko ron ipalamaw, hindi pang maulaw gid siya mukha og masyara. Bisita man. So anay gyapon eh, wa gini paybal anay kay magpaybalo lagi ka. Kabalibaran ka. Di Unay kuan, di pakita may itong brinso kay panaog sayo. Tuwa kayo, kilaw na mo. Mga kasiyaw kay itong guro na itong baybay. si uncle, yung papa, nagpalit mo na sa'yo. Kung may kaibalo kay, ikat mo may hato ka. Apas ko hari kayo, namalin ito yung kanding niya. Routine yun ako na nabuntag. Nabuntag. Akong dali nun, kanding yun. Kaya ako agad na silang mga sigbin, masila pa. Isang bago sa sa makita ninyo sa umaglay, makabantay mo, sa kamoy may tumatulong muli, yung kung manasay. Kaya naamantay tulong nun. Kasyon mo ng kuwan, nayupan. Kung sa tanang nagsuporta sa channel ni Papi Boards, dagang kayong salamat kaninyong tanan. Nakuha pong channel, Probinsianong Siaw, dagang kayong salamat kaninyong tanan. Sa kung wala pa ka subscribe sa among channel, subscribe mga paps, mga kasiaw sa mga channel mga kasiaw. Kasi nga na yung mga viewers ni Sir sa Latvia nga wala pa na nakasubscribe. Hindi ko malain. Subscribe po naman sa Yahapon. Sa Yahapon, Kung siya ako mga subscriber niya, makalang taong mga na please subscribe. kadaan ay gina po sa yung buntag mag-aulan. Wala mo action doon tag-supak ang panahon ba? Pero, ikaw na Magkaabot magigog gihapon. kining panahon manggod. Sakop sa na to. Pagkabalo nila nga, kinintawa na bisita ni Busing, ang busag ng Busing is, Oh. na ay pagkagamay bang criticality. Kita, haburos pa ron. Di man makapugong ng panahon nila. Kapugngan pa'y baha. Dili ang iyang pag-anha. Bitaw, ako, naka-entertain na yun ko. Mabuntag, tamag mga alas 9. Kaya pag alas 9, ana, kuam. Lakaw na po ko. Kabalo yun mo mga paps, ako musultihan. Buntag trabaho na ako, maligkandeng. Pag ulihan na, module na sa akong pagumangkon. Makakita mo sa akong mga video nga na ako'y nagatutor ko sa akong pag-module, di ko ay tagutlo ko module. Kaya naman ko'y panahong dagan kay module siya. So nausay mo kung man may og tulo o upat sa isa ka adlaw. Bukuha mig module, mga 3 modules sa lang butag. 3 modules. Pagka human ana, maligo na ko dahil nailakaw si mama. Ako sa dangi hatod kay aron pagulay dito na puko sa amuhang kanang lagi akong obligasyon sa among grupo sa paglingaw ninyong mga supporters namo. Muna ako routine mo ulit alas 5. Say, pag ulit na ako alas 5, akong pahalunan mong kandeng ulit kasi baron magira. Guman ana, module na pud mi sa kong pagumangkon. Nga mukuha mig duha or isa. Kaya matulog ko sa kamuha. Dali ko sa kamuha na matulog. Then, usahay. Muli na po kalasay. Ingon na, nakaburing akong kinabuhay. Pero dili, lingaw kayo namang kayo mga kandeng. Malingaw akong magasunod-sunod ang kandeng. Nga alas 10, pag alas 10 to alas 5, Wa, yun ko anak sa balay. dili ninyo makita ni kaniyatong idol si Pops kay naaman po ilahang obligasyon po sa ilang secure Si biner. mama palagi mga kasiaw, may ingon gila mo nagnatay dong. May ingon lamang kahani o sulod gawas. Sa una mga gawin, nabaguhan na po silang mama. Sa una, hani rayod ko itong di pa may active, wa pa may active magbalik. Pag active na magbalik, sa unang gining kaning ako pamugas. May tabo gila mo nagpamugas kay kinilaging ugas utang inadlaw-adlaw kwarta. Di man ginamalikan o ibutang na doon sa practical mindset. Kinahanglan man yun po tayo. So dapat, yung anak ko nga, yung anak, ginagmay sa among grupo, dapat, in replace sa inyong pag-support, lingawon yun mo na mo. Isan pag magkapagaw-pagaw ko, Akusadong busing, kakapagaw-pagaw. matay. Dali na kayo madaot akong tingin ko mga ba? Kaya mag-google, bigay ko kung madaot kayo. Kaya lagi may okasyon ng naikantahay. Mag-google siya kung mapagaw. Karon di na kayo kumagkalabig. Inamog ka ng bugnaw.
Ang madaot jud gihapon. Sa mo yung tagsa-tagsa kaugalingon mga siaw. Mga kapaps. Pagkita mo sa ilang salida nga, nabusadong busing, isog yung kain siya ko. Matay, ubagalan tao mo. Sa iyang pagkaisog mo na mo bagalagot, pero sa atubangan na sa kamera, gibuhat na nila ng iksina tungod og alang kaninyong mga supporters nila. Inani ni mga vlogger. Palaming Pero sa amo ang kaugalingon dili biya bigimiing anak. Mga maayo ming tao bigyo. mayong taro, walay taro. piong. Mayong taro may walay piong. Ano mo kinahanglan mo ni pagkulab. Eh bro mo sa oras nga anaon niyo sa balay. Gawas na ako mukulab mo na ako, initay mo. Bisan pa og asa ko gibalag ko niyo adto mo sa balay. Bikag asag, bikag kanus ako. Adto mo sa balay. Tula rin na siya ang dalaga po mga kasi ha. Ulam sila. Ito, binong ang harap. Ay, busog mo ng balay. Kaya sa yung balay, kaya sa yung balay. Pero na, ubos yung ginaman eh. Ang taong pag masadili, kaya ako bitang pugsunan. Ay, solto mo baliban nila. Oh. Ikaw ano ginaman eh, kaya na. Di magigutik pamahawan, mas luas makapangapi ka. Nabusog lagi ko mga siyaw. Dalang diet po ba? Yung dahil. Dalo, dito sa una, sir. Ano mo yung silang laki ng kuntiyan, mag-problema ko sa so, hindi mo gumalik kaya nang naidapit-dapit, makalintang ng diet. O yun. Pero yung diet nga, control lang ka, Control lang gamay ba? Ginagmay, adjustment gamay ba? Kung lesson ako, kadalo pa. Unang kada sa kabulan, kung sa mo ang pag-diet, uminto na ng tagura ka kilo, kada bulan. Lang! Why kung tubig Kung karoon mga kasiyaw, salamat na pumian eh. Salamat kayo sa nagsuporta sa Mundo ka channel. Tubig galing bugnaw. Papi Boards, Galing bugnaw. Binsanong Siaw. Kung sa katong mga wala pa ka-subscribe, please subscribe to Binsanong Siaw at Papi Boards. Hit the notification bell, i-bill all ninyo para updated po sa mga upcoming videos. Dili ko mo undang og kunanan kay, usa mo di mo ko kunya undang ag Hindi mo na kung dangang-anhip na eh. Pero wala gina. Paugat lagi naman ng ako agi lugar eh. Namonetize ni Sa ko online. dili naman lagad-lagad. Di ginamay tabo nga dili ko madagat kay og na dili pa ko or maayong tao. Kaduha akong wani di akong balay. Ano mong balay na Nang mag-idolize lagi tag usa ka celebrity sa sikat nga grupo. Ah, celebrity tayo. Wow. Nis good celebrity ka mga Will Smith ba? Oh. Will Smith, Vin Diesel, Diesel, mga braso. Dwayne The Rock Johnson. Ah, Og salamat Nasa loyo tayo. yung tanan. Nga nakita aning among video. Manamilit na pumikay na apa pumilain kung si Provincianong siya ug si Papi Boards manamilit sa pag-inom nga kining oras gadagan ng istorya di makurot ug ato pong hotton wa natay ka istorya sa sunod. So ato isubra man uban. Sobra ko ba? Salamat kanyo ha. O gigabot nga ng video ha, salamat kayo sa paglantaw sa vlog. Sa pag-apas na ako naman ikanding ni Sir Salak ni Provincianong siya o ninyo. Salamat yung kayo o gamay na lamang yung kay kulang mga paps mamonetize na siya. So please like, subscribe, and share sa yung video para makatabang sa kanya. Kaya ganahan yung ko nga mamonetize na sige, break balik! Uyan ko! Ito, wala talaga kayo binuang bitaw. Salamat kayo. Bye-bye! Bye-bye.